Patpat-get nga Ilocano sika iti sang germi nga mangidadaulo na rin man masimata pinasikyadan ni Ilocano kubayan kinagaget-gen kinalaing tayo intayo nagigay sa timek dagiti at tutungo sa riket kisari buong nga probinsya Narimat ka sirmata inaibang pangrunag kapot sikat rimat magtelag sa tunggal pamilya gayam iti sang kaadwokin turay sa dino kamangkat siksikala iti makapudo umisang katulad sa uri ka sa rundog nga panubog dahil at pinapundok ang kinasatak ni Ilocano pinagpipinuligem pinagkay kaysa isa yung pasikit ang kinarimat di Ilocano Sirmata ni Ilocano. Okay, good morning kada kay amin na sa ngapada. Isagot mi man na po ti programa Sirmata ni Ilocano itangal daw apo iti Miyerkules 20 apo ti mabilang iti bulan ti Agosto 2025. At di man na po tinanapagami ni Karoba si Tama Kalipis. May sakarititipo na po iti programa ni Governor Cecilia Araneta Marcos, ti Provincial Government of Ilocos Norte, kaya ti Communications and Media Office. Ngayon dalawa ni Mr. E.J. Deyos, iti imbag ng Kemken Kooperasyon, pala nga po, iti RPNDC or El Batak. Ngayon matmatunan ni Officer in Charge, Mr. Rod Sadjan. Intayon mangidaulo Iti technical control po ni Engineer Mike Asuncion. Madam na ba sita po ko bla automet kadota yun ni Karonda Ronald Domingo na traffic manen kagayam kan kakamsat talaga nga traffic ngamin apo aglalo na damira ng pamumpon kada suda sa po digiti luglugan rush hour apo banagturong kada digiti pagturungan iti nasapa nga bigat. Alam mo na po sapay kumata da kami na namang tarabay di programa Sirmata ni Ilocano itangal daw apo iti Miyerkules 20 apo ti mabilang iti bulan ti ay Agosto 20 apo tuno bigat 21 holiday Ninoy Aquino Day awan ti serek to apo no bigat tuno Biyernes maipit 22 apo da serek tuno Biyernes tuno bigat 21 Agosto 21 ti so ti awan ti serek ito no Friday syempre adda August 22 kenin to no Monday August 25 man na po awan to manen iti serek When ka ba so Martes to manen apo ti subli digiti sumrek iti trabaho kadagiti pagadalan mangipasin mo da agban nagbalay tayo pat-get okay sakbay apo digiti detalye ken ramen apo digiti programa Sirmata ni Ilocano at tinaputi papaulo digiti damdamag ngayon kam isang bay itangal daw Narimata sirmata inaibang pangrunag kapot Governor Cecilia Araneta Marcos sang kaadwokin turay sa dino kinumendaran na po digiti agtubog apo iti aktibo apan nakipartisipar da kariti programa ti Ilocos Norte Youth and Development Office kem pinagkay kaysa isa yung pasikit ang kinarimat di Ilocano kastameta po Vice Governor Honorable Matthew Marcos Manotok nakikaysa po itinasangat ng awarding ceremonies iti napalabas sa 2025 Linggo ng Kabataan City Youth Parade iti Baccara, Ilocos Norte.
Vice Governor Matthew Marcos Manotoc kinatarip nung naapo iti miyembro ti South of the River Taekwondo Club. Kalpasan na po nga digitoy ket nangabakda po iti kalkalpas nga international competition Jai Pattaya Thailand itay laing kalabes. Kaya sabi tayo na po ba't nakatratar ng iti programa kinain pengadang tapno may tandudo iti sektor ti agrikultura ken panagkalap iti probinsya may sakariti apo iti natratar kabiyatan iti panakita ripnong ni Apo Vice Gobernador Honorable Matthew Marcos Manotoc kadwa na ni Attorney Pancho Jose iti panakita ripnong daapo kadigitay Sirmata ni Ilocano panakita ripnong daapo kadigitay kamkaming iti Provincial Agriculture Office kinadruan ni Engineer Teresa Bacnat. So amin namin dagiti apo kaya dadwa pa ramen iti programa Sirmata ni Ilocano in kamisang bay iti panagtutuloy apo iti programa Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Iti oras na po alas 8:14. Dahito yung oras, ketidandanon ka na kayo ti M. Luwelier kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwelier na. M. Luwelier ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! Ada double whitening ti papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya pudaw, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Good pa dumit mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! iCure 750mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay. 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palagi naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure Capsule 750mg, nagnormal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure Capsule na kayo. iCure 750mg. 12 pesos lang. Bili na!
coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Tidara kisagot ko a blood donation drive ti RPN Diesel Radyo Ronda Batak ket isagsagot kada tayo the District Engineer James Ferrer, staff and employees, Department of Public Works and Highways, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Beno tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Naitulad din ti oras tayo 19 minutos kalpasan ti oras ti alas 8. Okay? Iti adat akong damay. Nakaredy datay pag-asa datay pag-asa ng bayan tan na karubasita. Hintayin nun padanon ti kaudyan na sasaadan ti panawen gagayam ken kakabsat mida. Okay? Iti dati akong daway. Naka-ready karubasita. Okay. Okay, atin ti kaudyan na sasaadan ti panawen manibod iti pag-asa diwas ti Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Dahil ti weather forecast, kaya itandaan ka tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Ti iCare Products, kaya available dito RPN Diesel Radyo Ronda Batak. Okay, bahagyang maulap. Bueno, ti sitwasyon ni Tangaldo Apo iti Pag-asa, easterlies affecting eastern section of Luzon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog ang mararanasan sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Apayao, at Aurora dulot ng easterlies. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilagang Silangan ang iiral sa hilagang Luzon at sa lalawigan ng Aurora. Ang mga baybaying dagat ay magiging banayad. Ti init, ket simising itay oras ti alas 5:37. Ken lumnek inton malem iti oras ti alas 6:16. Tapos ikaw dyan na sa atin ti panawen, manipuri ti DOST Pag-asa Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Okay, alawan kagayam kabsat data ti kaudyan na sasaadan ti panawen sa awamet ti pagsinyalan ti bagyo aya karabasita datay dedi kwan dedi Juaningin na panan ni Juaningin awanin namin pinsang in madayon na lusawen. Alawan kagayam ken kabsat alas 8:21 tuloy-tuloy tintay panagkakadto panagdranggay iti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Alaket nalawlawat at iti masakupan tayo kana tayo tamalaksi diti radyo nagsubli tayo ni tibiyang ti social media babay iti Facebook live tayo kana sametan ti YouTube channel iti stasyon tayo. Okay karubasita iti daytoy kun daway taro den ti samali pay nga damag iti daytoy nga bigat. Okay, when apo ipadanon tayo dagiti damdamag nga isang bay tayo tangal daw apo iti Miyerkules mayatan. Sige. Okay, pan nakatratarap po dito programa ken nayon pa nga dangkap na may tandudo iti sektor ti agrikultura ken panagkalap iti probinsya. Dagiti apo dagiti kang runan na nataming kabiyatan iti panakita ripnong ni Vice Governor Matthew Marcos Manoto kadwana ni Attorney Juan Panchose. Iti biyang ti Provincial Agriculture Office iraduluan ni Engineer Teresa Bacnat. Kalikagom ti Vice Gobernador ang
ken mapapigsapay digiti programa iti panagbiag tapno mapagtelened iti umda sa taraon nga agserbi kadigiti umili. Tarigagay ti Vice Gobernador maipayan iti nanay nga importansya iti panakapagtelened native care iti sektor ti agrikultura ken fisheries kaputa daytoy iti may bilang kang runaan na pagsapulan dagiti umili ditoy probinsya. Ipasigurado met ni Engineer Teresa Baknat kagayem ken kakabsat nga itultuloy ken na yun dapat digiti may patpatong pala programa babeen metlaing kariti napipintas ng inisyatibo iti probinsya iti liderato palaeng ni Apo Governor Cecilia Marcos ken ni Apo Vice Governor Honorable Matthew Marcos Manotok. Isa yung pasikit ang kinarimat di Ilocano. So iti kalabesa po nakita rin nung ni Apo Vice Gobernador iti biyang po iti Provincial Agriculture Office tapos iti kastakyat maipadanon na met no anya padanon na met po no anya digitay no anya po digitay kayat pa iti probinsya nga ipadanon programa kasameten no anapay po digiti kalikagumet iti biyang ti Provincial Agriculture Office nga i-implementar gagayem ken kakabsat dati Provincial Agriculture Office apo ket agtultuloy met digiti nabibinta sa programa kasko iti panagibunong apo iti panagibunong kariti bukbukel digiti seedlings gagayem ken kakabsat nga maibunong karigiti padangaman nalon no kasta nga madanon iti panagtalon digiti certified seeds digiti digiti bukbukel gagayem ken kakabsat tapni iti kasagit addaman nayon nga itukit digiti padangaman nalon kasameten no kasapulan na po iti abono addami ta po ti probinsya pay nga mangipay iti abono kadigiti padangaman nalon. Ti Provincial Government of Ilocos Norte apo agtultuloy ti panang tulong na paningipay na apo iti tulong kanigiti mannalon kasameten mangalap nga digiti apo ti may bilang banwar mannalon nga mangpatpataw apo iti makan taraon agserbi kanigiti umili saan lang nga po nga dito probinsya apo ti maserserbihan kaniti matalunan digiti padangaman nalon yam ket digiti kaparanget pay probinsya iso nga ti gobyerno provinsyal agtultuloy apo ti panangtulong na kanigitay padanga mannalon tapno iti kastaket napintas met apo ti agbalin nga apit da no madanon iti panagtalon. Ken ti pagpintasan na karubasita halang nga digitay bukel iti pagay wenno digitay certified seeds iti maibunbon ng kasena ko namon dapat digitay nagdudumang klase iti bukbukel ta saan met nga digitay mapaggiddan nga maimula digito babaen ka digitay mannalon tayo ngem noon pay kasta ko natay dala tamet digitay isabay na latamet iti agmula iti kadigitay bukbukel ko natay karubasita no dadigitay nalawang nga bangkagda mabalinmet nga isut pagmulaan da kadigitay bukbukel nga iti ti gobyerno provincial tano iti kataltalunan karubasita ket dadigitay aga agtalon nga aga first cropping second cropping at dapat digitay third cropping ket digitay aga first cropping laeng ti pagay kalpasan to kaday jay first cropping iti pagay ison tumaten iti panagmula da kadigitay nateng karubasita sa mirada no makapit da kariti pamulang pagay iso nga napinasa po digiti programa ti probinsya nga mangipay apo kadigiti kasapulan daduma kasapulan digiti padang agtaltalon digiti abono kasi nakunamon certified seeds kasameten bini digiti bukbukel nga nateng bini nga para nateng apo kasi iti kalabes ni apo gobernador Cecil Marcos apo nagibunong manan apo kariti bukbukel na tinat nateng ta digiti apo ket mabalin nga itukit kariti rubayan tapno diti alisto nga pang natengan pag natengan ta digiti ket alisto met lang apo nga agbiag ken dumakkel ada po interview kani apo Engineer Teresa Baknat iti Moragundaway apo ti officer in charge ti Provincial Agriculture Office
Noan niya po di kita madama kasameten maipat patungpal nga programa kan may bumbunong tatati opisina da kada giti pada nga manalon. Kasi mana po tisang kabasit nga interview kini Apo Engineer Teresa Bacnat, the officer in charge City Provincial Agriculture Office. Okay, plus tar ni Engineer Carabasita, intay dinggen ken buyaen ngaro dati interview kini OIC Provincial Agriculturist Engineer Teresa Bacnat. Okay, ito yan. Intayon na buyain ken dinggen. Ay bangkeng. Banking ka no, Jepa naka... Okay, banking. Kamumangking ka no, na kasarapan ng video, mapa namin bangking. Okay, ito yan. Hey, ala, baliktad. Baliktad. Kaya tayo, prestar na engineer. Tapos kasakit na pinpintas met lang tipa ng denggeng tayo, kayo pa ng buya tayo. Nang itulo din. Okay, ito yan. Umay nga very important activity di Agriculture Office kada pinagitad kayo iti rehabilitation assistance kada iti typhoon affected farmers tayo. So tunon to maguginugigat magkatagilin tayo di fertilizer na mausay di farmers tayo lalo di iti na partially damaged. So ikan tayo isula iti fertilizer assistance na mausay lang ang pag abono to kada iti mulmula da. Tapos maka-recover. Month-worth na dati po. Sir, may makasadya amount na nung maikan to nga farmers to nung tumigat 1,157. So makareceive da iti dua nga abono nga agparis. So dua nga abono ti may nga farmers ti maa. Wasak. Kasi gawin sa kami pinaapektahan na abono mula kabayagan kalabas sa bagyo. Ano dagiti naglabas nga bagyo mamkat hamot kini unay nga dati grabe pa ila hamot nga napig sa DJ bagyo na dudu kini tulo na ma'am. So ada dagiti na fair nung nakasatang iti damages na compare last year kat basta pa ila kini ta. Ako po dagiti man natalo ng patuti persyento na rin natalo na mamula di pangit. Manchak lang makasabi exact nga percentage na siya. Ngam team DJ dati watermelon, ada iti compact areas nga dati 15 hectares iti kasilya. So DJ naikan tayo mag-isulat ti assistance and hindi na kami nagpa-share na lang. Right after the typhoon. Kung dumot kayo lang hindi agmumulay bagay or high value crops di kaagwan? Kada mapandat takako ti daduman. Adado pa lang iti agmumula iti pagay or rice tayo nga iti staple food tayo. And then ado mo iti farmers nga iti second crop da pang iti kuna tayo nga high value crops. Okay. Okay. Dadya po ni Apo OIC, Engineer Teresa Bacnat po iti Provincial Agriculture Office. Ti Provincial Government of Ilocos Norte Apo, agtultuloy ti panagibon na Apo kariti tulong diti abuno para kariti manalon. Ti kalabesa po nagibunong diti 1,057 Apo ti ti kahit ko asawa na nagibulong da Apo ti abono karigitay na dadailan na po ti mula na nga dati watermelon dati sadya barangay kasi di Bakara Ilocos Norte keta kada kada manalon ket duwa nga abono nga agparis ti maited gagayem ken kakabsat at ti kasta ket adami ti nayon nga o sarenda nga mangpa dakel kariti mula da iti pagtatalunan. Ken kadwan na pelaeng kunan na Apo ket pagay pelang iti mulmula digiti agtaltalon. Ta isumet ti karon daron na isumet iti. Isumet kang gronan nga kang kanin tayo. Isumet kang gronan nga kanin tayo deta bagas bagas iso nga iso ti kadwan nga agmulmula ti manalon bagas irik pela nga pud kadwan ni pagay pela nga pagay santo irik santo agbaling nga bagas ta numalpas ti panagkapit iti pagay Apo mabalin dapat nga samira ni saruno digiti nateng wenno sadya nga mabalin nga makakuaman ka di bulanen di ba karon daronan takalpasan na mga panagapit da mabalin nga
Mulaan dan tumanan iti pagay. Takaya dangay mulan tumanin, kunam karobasita. Tumanan, namadaan ti pa nagraraep, pa nagtalon, kasi matapot ti ar-aramiden, taga puta. Ado apo diti bunburing ti probinsya, katata nga bukbukel, bini, digiti bukbukel kasamatin, bukel, anan, bini nga pagay, certified high value. Iti napipinda sa po ti binukel na nga bini, kat digito itata ti maipapaay, kat alakit na pindas met apo digiti tapni ti kasaget, at ma-upgrade, mapapintas na po diti maapit, nga produkto dagiti padaman nalon babken kasameten gagayem kanya kabsat dete mapadumet iti mapastreta amon deta watermelon karobasita agkarayam deta ket no madanumanon awanen na alisto nga malungsot wana danom so dapat summer ayan panagmulan hanga summer ko naman tanariga mo ti danom madimot no hanga mapadanuman deta ng sandya bastahan una di na kayo una kayo tay maupuran ti danom karobasita so nga kasi apo mati panaya sa di panagmulan ti sandya ngem iti ngamin nabit kalabes karon na Ronald na palpalabas na per di mo lang sandya dita barangay Kasilian Bakara amon din na Kasilian ket nababaday ta Kasilian banda na tilaod deta. So nga di apot din na ipaayan iti tulong mabena po iti gobyerno probinsya. Alawen gagayam ka nabsat agsublin to ti programa tayo kalpasan kadagiti suwag mo na pamalagip manipod pala yung ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RBN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, oras na po alas 8:34. Dahito yung oras, inandanon kada kayo ni Mr. Russell Corpus, owner-manager ti Westgate Hotel, kin Westgate Cars. No komportable a paginanaan ti sapsapulen nyo, ag check-in iti Westgate Hotel, kin no nalaka, kin de kalidad a used cars, ti sapsapulen nyo, pasyaren laeng iti Westgate Cars. Masarakan ti Barangay Nangalisan, Airport Road, Lawag City. Sango laeng iti SM City Lawag, ti Westgate Hotel, kin car dealer. Dahito yung oras, sidandanon kada kayo ni Honorable Efren Butay, Senior Sangguniang Bayan Member, iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti agni. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhid. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, Smato Caldero. Ang galing for everyday. Kasta na Smart Iti Dishwashing Paste at the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS, good para gawin masya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good para gawin masya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. Tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Na ito'y adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Tidarak isagot ko a blood donation drive ti RPN DCRL Radio Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni Mrs. Maggie Tunak and family, San Nicolas, Bintar, Ilocos Norte and Honolulu, Hawaii, USA. Thank you and God bless. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radio Ronda Balita Morning Edition alas 8:39. Tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadwa panagdranggay. Dito'y lang programa tayo. Sirmata ni Ilocano. Okay, karobasitay naroden ti sabali pa nga damag iti datoy nga bigat iti Miyerkules 20 ti mabilang iti bulan ti Agosto tawen 2025 ken laglagipan na dagagayem kan kapsat karoba sita pero bigat ket bakasyon holiday. Yan ito no Lones. National Heroes Day. Okay. Sige karobasitay naroden ti sabali pa nga damag. Okay, na po ni Apo Gobernador Cecilia Marcos Apo, kinomentaran na digiti agtutubog apo iti aktiba pa nakipartisipar da. Kariti programa iti Ilocos Norte Youth and Development Office kang na iti napalabas sa Linggo ng Kabataan. Segun iti Gobernador ti aktiba pa nakiraman da kariti programa kasi ti Linggo ng Kabataan, mangi paneknek, ken mangi parangarang. Anak kasaganan dagitoy amang idaulo ag serbi ken mangaramid kariti napipita sa banag para iti komunidad. Ilalawag ti gobernador maberi ti panagkakamayet ken panagtitinulong iti amin magun-od iti nadurduraspay a probinsya. Kapin ito ginutikot ti gobernador dagiti agtutubo nga itultuloy ti maitandudo iti dayaw, integridad ken pagimbagan dagiti amin nga umili iti entero a probinsya. May pargi pa nagipagpasadmet dagiti junior officials ay tinais niyang kata youth parade ken opening program iti league celebration wenno Linggo ng Kabataan celebration iti ila bakkarap no sa dinong inpakita da digiti ni dumdum malaing ken saririt dang agserbi ken mangida ulo ken kasamet na po kabayatan iti naisangkat nga programa iti may isang dakyalamol nagsarita metapo ni Apo Gobernador Cecil Marcos pakaseknan pala nga po iti panakaisayang kat iti selebrasyon ti Linggo ng Kabataan itay nabiit. Okay, alaman na gagayam kay Kabsat ay taro din engineer ada video video clips, okay? Entero din buyain gagayam kay na Kabsat. Katrimat magtelag sa tunggal pamilya gayam iti sang kaadwoken duray sa binu kamangkin siksikala iti makapudo. Okay, alaman ato nga roden tayon buyain gagayam kay na Kakabsat mi ina. So we will be entertained with the talents here in Ilocos Norte for the what's the contest? Singing Idol. At grabe yung mga judges, talagang kung manalo ka, talagang award-winning ka talaga. Kasi with all these judges here, talagang siguro ako mapipiyok-piyok na kung kakanta ako dito in front of you. But anyway, thank you so much. Kasama ko po dito si Senior Board Member na si Rafa Medina,
At nandito din po ang ating PPSK President na si El Viernes na masaya-masaya kasi may holdover sila. Hindi na sila magkaka-election. At also, nandito din po si Michael Christopher Agustin, PPSK naman ng Lawag City. At thank you din po sa ating punong abala dito na si Willie Jackson out of Inido. At kasama po yung buong team dito ng Inido. Talaga naman, napaka-creative at napaka-energetic ng team ng Inido. At nandito din po ang mga kasama po natin sa PG, mga OBA at CNO. Thank you po for joining us here. And today we have participants today from the Ilocos Norte National High School. Saan po? Nandito ba? Nasa likod. Yung pati from Our Saviors Foundation Incorporated. Nandito ba? One. Two. And also the Ilocos Norte College of Arts and Trades and Mariano Marcos State University Laboratory High School in Bataan. And as I said, I really admire all the judges that are before me kasi you have major mark in the industry. Nandito po si Gabe Lerios, Vince Alaco, Athena Blanco, and Mark Thailand, and Sherbet Cabrales. Thank you so much for giving your time to also be the judge for all these young civic participants. So today truly is an exciting day. I would like to commend all the youth participants who took part in the various activities and competition. I believe some of the activities involve the photography contest, 2D infographics, meron din debate cup, singing idols, yun yung pinakihihintay, and the outstanding SK Council. So indeed, you are the heart and hope of our province. So let me also take this opportunity to recognize our Inido. Talaga, without you, I guess really you have been doing such a great job with all the youth. So please continue doing what you're doing. And to our dear Agtutubos, I encourage you all to continue the good work that you do. Keep striving, keep creating, and keep leading with purpose and compassion. Rest assured that the province of Ilocos Norte, the provincial government, stands firmly beside you, and we will continue to provide opportunities, platforms, support system that will help you grow, succeed, and become the next generation of leaders of our province. Again, congratulations to you all. Agbiag Dagiti Agtutubo, Josdy Agrina, thank you so much. God bless you. Okay, dadya po niya po Gobernador Cecilia Marcos, kabayatan na po natin isangkat nga link sa awarding and kabila ni Agtutubo Awards ita SM Lawag City. Kinakasentruan na nga, dadya panagsarita na kaya kita Agtutubo. Kadagpatubo lang, tadta na, Agtutubo, kadagpatubo, iso lang iso. Digiti Agtutubo po, iso dati, sumaruntomet nga, mangida ulo iti probinsya ken iti Pagilian. Digiti agtutubo abot ti namnama iti Pagilian nga kunada. Iso nga gutgutiguten ni Apo Gobernador digitoy nga itultuloy apo ti mangitan dudo iti dayaw kasameten pagimbagan digiti amin nga umili iti intero nga probinsya. Ta digiti apo ket nakasagana dameten. Kasman nakita, mangiparangara nga po dati pan naki-aktibo nga pan nakiramraman da kaliti nagduma nga programa. Iti probinsya, babi na po ti Ilocos Norte Youth and Development Office, inadulwan ni Mr. Willie Jake Sibat. Dagiti agtutuba po, nakasaganadan. Meten apo nga mangidaulo, agserbikan mga ramid apo kaliti napipintas nga banag. Pariti komunidad makita met apo nga beniti pa nakikamayat da agtultuloy apo digitay napipintas met ken parang agtultuloy apa nagduras iti probinsya tayo nga Ilocos Norte.
Okay, alawin, kano basita? Aga sublinto ti programa tayo. Kalpasan ka rin sa mga pamalagip, manipod ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ti oras na palas 8:47. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinagurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat. Isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, no? Pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10. Pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, no? Kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom, no? Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer, no, sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone, no? Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala, no? Dapat maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig. At huwag nyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin nyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyong mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, no, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya na mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pangpaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po na rin natin ang ashitaba. Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin, no? Yan po ay mga tutulong, potassium, yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit, no? So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee, at sa mga karatig ninyong grocery store. At ang ating Enjoy capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan nyo po ang natural nating
sex enhancer. Yan pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Inggito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an eye cure a day, keep the doctors away. May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor? Maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng Eye Cure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng Eye Cure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at Eye Cure Capsule 750mg. Hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. Eye Cure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. 7 pa yung minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Okay, karabasita nakalalisto ti oras. Okay, nakikaysame tapo niya po Vice Gobernador Matthew Marcos Manato kapoy tinisengat nga awarding ceremony City 2025 Linggo ng Kabataan City Youth Parade iti Bakara itay Calabes. Ilalawag ti Vice Gobernador iti napatay nga papel digiti agtutubo iti panang muli ti Masakbayan ti probinsya nga Ilocos Norte. Ilalawag ti Vice Gobernador when no binigbig ti Vice Gobernador iti gunglo digiti agtutubo nga imunan nga inrobot ni dati a gobernador nga itan Senadora Amy Marcos. Karaman nandito iti City Leadership Camp iti City Ilocano Kabataan Association anang ipay iti gundaway kariti agtutubo nga Ilocano ang mga daulo kariti bukod da a komunidad. Inayon iti Vice Gobernador ababen kariti agkapinta sa programa ken parang papigsa kariti agtutubo mamuli dagito iti napinta sa panangidaulo ken panagserbi iti Ilocos Norte. Alamen na karubasita keta nga rod dahil di saludsod tayo di kalman na karubasita na panang na dahil di saludsod tayo di kita nga saludsod tayo di kalman ana nga barangay dahil di nakairubuatan dahil to'y naganan dahil di programa nga sustainable Sustainable Agroforest Farm Enterprise Bamboo Business Model Gulayan Sabayan and Community-Based Nursery iti Barangay Kamandingan iti Siyudad Tibatak. Nagasungbat dito ni Mami Chita Ong Tobera. Okay, naala na tosto nga sungbat na. Nagasungbat pa ni Ninang Carmen Sid. Naala na pa iti hosto nga sungbat na Karubasita. Naala pa ni Mary Ann Kabab iti Sinait Ilocosur. Pwede kita nagsungbat Karubasita. Di kita nakalat tosto nga sungbat na. Karubasita ni Mami Chita Ong Tobera, Kamandingan ko na to ni ninang Carmen Sid, Kamandingan ken ni Mary Ann Kabab iti Sinait Ilocosur. Alawela. Okay, the correct answer is Kamandingan. Okay. Barangay Kamandingan. Dito nakairubuatan dito'y Sustainable Agroforest Farm Enterprise Bamboo Business Model Gulayan Sabayan and Community-Based Nursery. Okay? Nag-host siyudad ti Batak. Ni Engineer, ada pa yada. Agmi Mr. Lonely ka butan. Ada mo subsobrakan. Dito drama daytan. Alin karubasita, dito question taro tatal daw. Okay, dito question ta, insya na naman ito na yan. Alaki naman dito saludsutan. Paganseran damanan. I-text nyo lang kita sungbat yun, iti 0962-319-4703 kan 0935-804-3395. Mabali pa yung i-message ka na kami iti Facebook account may kani Karubasita. Okay, Karubasita? Okay, tips salusod miya po. Anya dati nakipartisiparan. Bueno, anya dati na-celebraran iti Calabes. Gagayem ken kakabsat nga nakipartisiparan. Dapo Gobernador Cecilia Araneta Marcos, kani Vice Governor
Matthew Marcos Manotok. Okay. Kaya po dito Bakara, Ilocos Norte. No lang ganyo datay news Dabag, item itatay isot sungbat na dayjay. Ana dayjay na celebraran. Ana dayjay na celebraran ha. Tekan labes. Tekan labes. Gayem ken kabsat nga partisiparan ni Governor Cecilia Araneta Marcos kani Vice Governor Matthew Marcos Manotok. Iti venue ijay Bakara, Ilocos Norte, ay Carrobasita. Okay, dati congratulations. Dati winner tayo di kalman, Mary Ann Kabab. Iti Sinait Ilocosur. Okay, kung sa kanita Sinait Ilocosur. Gagayam ken kabsat. Di kitay winners. Mabalin nyo latang mapan claimin na. Di kitay inabakyo. Iti biyang ti opisina. Communications and Media Office. Gagayam ken kabsat. Mangitugod kayo ti Valid ID yun. Valid ID. Paserox yun. Tapno na di kastakit al-alisto o ti garaw-garaw. Diba? Narigat no sa bakit daman sa pagseroksan dali dyan, di ba? Alam no awan ti masarakan yung pagpaseroksan dita ayan nyo. Tugot yung tan tadamit pagpaseroksan ijay opisina ti Communications and Media Office. Okay, Carrobasita, into na bigat kasay na kunata. When ka ba holiday, Ninoy Aquino Day. Into bigat. Pero Biyernes ada pasok. When? Yung Lunes National Heroes Day, awan iti pasok. So, awan to iti session. So, di session, regular session na po rin kaming ti Junta Provincial into no Martes. August 26, karon to Ronald iti Malem. Hindi, di ka baka. Bes nga Lunes, Martes ton. Bakasyon into no bigat, awan ka. Awanak mo't into the bigat. Awanak mo't into the bigat. Absent ang no bigat whole day. So nga, adati check up ta Carrobasita. Okay, so nga into no Biyernes iti pa ng raffle ta. Kada to'y pa-question tatatan. Okay. Awan handa kami mangigan into no bigat tani. Sika ano ba ikan tong bigat? Mabalim mo lang ta. Ada pa panami. Ay wala. Sige, so when basta holiday mat ngamin hanak sumrek ko naman almalaksid laing no magagetak ko na. Holiday ada pa manan. When sige. Alawen ket Carrobasita, awanen ti nabatbat kay oras si programa tayo sud gapo na pumakadatan. Diti agbibuya po. Good morning latamin kada kayo ni Elizabeth Mendoza, okay? Kanina dagdag niya gori awang kan TV awan ti Facebook live streaming po agdingding agdala ti radyo ni Elizabeth Mendoza di Talawag City. Okay, good morning kasabetan ka di kumare Mir Nadariano dita Solsona keni Lani Dumayas ni Lupe Asuncion. Good morning kada kayo. Okay, kuna na to watching with you both now. Thanks for the internet. I can watch you now. I can watch you. Kada natin ni Mami Chitong Tabera. When malakas sa kradrad at pagdinggan na radyo tatan makabuya pa yan. When kasama ta ni Ma'am Fi Aquino. Okay, good morning Sir Ronald and Ma'am Sita kana ni Mami Marie Guillermo Danog. Kumusta kay medita pagilian nga Singapore. At Singapore ni Ma'am Jodeline Pagtama dita Hong Kong. Okay, kumusta kay medita Hong Kong. Kasama ta digitay adati balasi taaw iti naduma mga paset ti Amerika, Hawaii, naimbag orasyo. Kaya kasamitan kablaan tayo pa da kumadre Cristina Makatumbas ni Tata Pidal ni Nana Agos, iti pamilya na paring Albert Marquez Jr. Kasamitan ka dito kabaranggayan tayo, dito barangay Kalayab, na mga bigatyo. Kasamitan dito kabaranggayan tayo pa dito barangay Bawa West, iti syudad ti Batak. Okay, Carrobasita. Alawan, pumakada kami na po, nadanon man ang tinti pa nagpipinakada. Iti nagan apo ti Provincial Government of Ilocos Norte ng idadalawan ni Apo Governor Cecilia Marcos, kanti Communications and Media Office, idadalawan ni Mr. E.J. Deyos. At na po ti karubay ti Facebook yan iti tangatang ni Sita Magalipis. Sagyaman kami apo ti paragbuyaken. Paragdingeg. Happy Wednesday morning to one and all. Babay na po and keep safe always po. Nakadwa tayo nga nagservi ti biyang timas sa control. The Engineer Mark Angel Asuncion. Kasama tayo ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. And syempre ito inumuti biyang kasmay sa kadagiti timonyo ti programa ni Ronald Domingo. May batbati tayong bagadamag na imbag nga bigat tayo amin na sa ngapada. Keep safe always. Bye na po. Sa puri ka sa rundok nga panlubog. Dahil tatin na bundok yung kinasatak ni Ilocano. Di na pipinulig.
Nangiganyo, di programa ti Sirmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan